Huwag kang mag-iskandalo dito, nakakahiya. Ba't nang lakas-lakas ng boses niyo? Oh, ikaw pala, Mayla. Ba't ka nandito? Itong babaeng to, alam na nga may girlfriend si Baak, lumalandi-landi pa. Ops, ops, ops. Dahan-dahan ka sa pananalita mo. Kapatid kong sinasabihan mo ng malandi. Kumain na nga lang tayo, Baak. Emma, gusto mong gayahin natin si Andres at si ate mo? Anong gayahin, Baak? Yung nagsusubuan sila, Emma. Sure ka, Baak? Baka may makakita sa atin, isumbong ka kay Myla mo. Wala namang tayo. Walang masama. Magsusubuan lang naman tayo. Hindi ba nakakahiya, Baak? Ba't ka naman mahihiya, Emma? Wala namang masama doon. Ano, ayaw mo ba? Sige na nga. Sana, oh. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Galing, ako lang daw yung babae niya, tignan natin ngayon. Baak, Baak! Bakit? Si Myla mo, nandyan na. Oh, my loves, andito ka pala. Ganito pala yung ginagawa mo pag nasa trabaho ako? Papaliwanag ako, my love. Anong klaseng pagpapaliwanag ang sasabihin mo, Baak? Kitang-kita ng dalawang mata ko kung ano yung pinaggagawa mo. At ikaw naman, alam mong may girlfriend tong Bakang to, lumalapit ka naman sa kanya. Bakit? Ako ba yung lumalapit sa kanya? Bakit di mo tanungin si Baak? My loves, doon muna tayo sa bahay mag-usap. Anong usap-usap na sinasabi mo dyan? Nakakahiya dito, my loves. Tara na. Wala akong pake kung may makarinig sa atin dito. Bakit? Nahihiya ka ba sa ginawa mo? Ha, Baak? Huwag kang mag-iskandalo dito, nakakahiya. Ba't nang lakas-lakas ng boses niyo? Oh, ikaw pala, Mayla. Ba't ka nandito? Itong babaeng to, alam na nga may girlfriend si Baak, lumalandi-landi pa. Ops, ops, ops. Dahan-dahan ka sa pananalita mo. Kapatid kong sinasabihan mo ng malandi. Ay, kapatid mo ba siya, ate? Oo, kapatid ko siya. Bakit? May problema ba? Ah, wala naman, ate. Tara na, away na tayo. Kapay, nagtatagari kayo lagi din na yan. Nagpipiksat ang iwayaw, nakarintro jubing ko. Ops, ops. Gera to yan. Kuya, pagsabihan mo nga tong kaibigan mong buwang. Ikaw, lumanda kang lalaki ka, hindi pa tayo tapos. Sige ate, alis na ako. Pasensya na kung malakas yung boses ko. Bakit, George? Ala Baak, ala tinagalabutat ta. Ikaw, Emma. Bakit ate? Ano ba kasi ginawa niyo? At galit na galit si Mayla sa inyo ni Bak. Si Baak naman kasi ate. Si Baak kasi ate. Siguro, tinulad na tabang. Nagsinubuan na ni Baak, nakita ni Mayla. Ayan. Ayan ang sinasabi ko. Eh si Baak naman kasi, sabi niya subuan niya daw ako. Pumayag ka naman. Pumayag lang naman kasi ako ate kasi naiingit ako sa inyo ni Kuya Andres. Naiinggit. Eh di sana inisip mo na may girlfriend na yung tao. Das Bakang Bakang, delikado ni Bakang. Sigurado, bitakan na itlog na dyan. Anak ko mo, bitakan dahil itlog na yung tao. Ganda mga basol na eh. Wan, paisaw at nabasol na di tao. Kasat na di tao. Lalo madi makasawa na. Ne,
Basol ko pa itata. Kapag na yung basol mo ba, Koy? Ato na yung basol. Bakit ako na naman, Kuya Andres? Eh, sino pa nga ba? Alam nga naman sa ating mga may kasalanan. Oh, kisti sa bayan, di kagtal na dita. Patalawang kayo nga doon, Iligpi yung malala kita. Kapauma kayo. Oh, ano pang ginagawa mo? Tikpit mo na yung mga yan. Bakit ako lang, Kuya? Tulungan mo naman ako, Di ba ang sabi natin mo, ang huling kakain sa maghuhugas? Oo, dalawa naman kaming kumain ni Baak. Oh, asan si Bak? Wala na, di ba? Oh, may nakita ka? Lagi ka na lang lutang eh. Kaya ka napapagalitan. Bakit ako na lang lagi yung nakikita? Ako lang ba yung tao dito? Eh, sino ba ang makikita naming iba dito? Ligpit mo na yung mga yan. Oo na, magliligpit na. Nagdadabog ka ba? Bakit? Kita mo bang nagdadabog ako? Hindi ako bulag. Lalong hindi ako bingi. Kitang-kita lang dalawang mata ko na nagdadabog ka. Hoy, sika. Patugo-tugo ka lang dita. Kagitig sa doon. Tadapagin na natin ka. Tumamang pasitag, palpabit ba kayo? Palpa. Padalpahan ka dita. Ara, tumadal ka dita no saan? Hoy, napala kong bakay. Awan ko sa taon. Pagka-diabetic, kita ko na ka. Oh, kisti sa bang? Diabetic nga magbagam. Ulcer ko naman. Bagtit ka talaga. Oh, no! Ba't ka naman ngumingiti dyan, ha? Bakit? Masama bang ngumiti, ate? Bakit? Sinabi ko bang bawal kang ngumiti? Hindi mo sinabi, ate. O hindi pala. Bilisan mo maghugas dyan. At may pag-uusapan pa tayo mamaya. Ano pag-uusapan natin, ate? Basta, mamaya na lang pagkatapos mong maghugas. Hindi pa sabihin agad para tapos na. Ano ba yan? Ulcer gayam titawag di dyan. Wala laki diabetic ko. Oh, eto pa, kuya. Bilisan mo at may pag-uusapan pa kami ni ate. Makapabilis ka naman. Magantay ka. Nagmamadali nga si ate. Oh, kunin mo na yung nabombahan ko. Bilisan mo. Ayan, ganyan dapat. Pasalamat ka naman. Salamat, Andres Disaya. Kisti sa banan. Boytom na walang jawa. Nagsakit kita tayo ni Maloy. Boytom na walang jawa.